Samantala sa bayan po ng Mangaldan, patuloy po ang pagpupulong ng lokal na pamahalaan na kaugnay po sa mga aspetong dapat isaalang-alang sa planong pagrepaso ng Market at Revenue Code. Kabilang po sa mga tinalakay ang mga patakaran sa business fees, toll or stall rentals, taxation at mismong operasyon po ng pampublikong pamilihan. Kasama rin sa repaso ang pagbibigay luwag sa mga delinquent stallholders kung saan mula po sa dating 25% na buwanang obligasyon ay ibinaba po ito sa 0.5% alinsunod sa inamyendahang Market Code noong 2017. Ayon sa ulat, ang naturang pagbabago ay nakakaapekto sa kabuang koleksyon ng kita ng bayan. Iminungkahi rin ng konseho ang masusing tax mapping sa mga establishmento na nag-aalok ng iba't ibang produkto at serbisyo sa isang stall upang matiyak na mabibigyan ang mga ito ng tamang kaukulang bayarin. Sa huli, posible pang magsagawa ng public hearing upang makuha ang pananaw at opinyon ng iba't ibang mga sektor bago tuluyang ipatupad ang panibagong probisyon sa Market at Revenue Code ng Bayan ng Mangaldan. IFM News. IFM News. IFM News.